Lain man akong ginhawa. Uy, muram kong kapumbahon. Agay! La, akong crush na to mo. Napalangga ba ito na ako at tuon ako eh. Nagpahangin sa kudan hibay. Wow! Muna ang crush boy. Lain man akong ginhawa. Uy, muram kong kapumbahon. Agay! La, akong crush na to mo. Napalangga ba ito na ako at tuon ako eh. Agay! Mapriso ka! Hi, Chloe. Kain mo dilaw. Hi. Ay, tara ko crush. Yung bayan ng tatay ko yun, no? Bapisa do! Yung bayan ng tiat ba? Ay, diyan. Kaya matusok ko sa unahan ha. Nakiantuon ito. Ayaw, sawa ko yung sa ta. Saan yung bayahan ako yung dapat sa kukas? Saan yung bayahan ng bantay? Nasa ko kung makatilaw na ka rin. Kung anong kilong pa nila ko ka? Kani? Imuhang crush? Sige, pagdayan mong buhay. Sige akong ganahan, ana. Tora, magod ako wa, oh. Oh, tora siya, oh. Kanda, kapangit ka, ana. Ew, disgusting. Hi, Doc. Ang sumay may patambal. Hi, Crush. So, mga bayhan na ngigit. Kasagdan na natin siya. Guwapo. Lagi na kaagata. Agay! Sana all.